Hello, good morning mga ka-jobs. Pangit ang weather ngayon, maulan. Tsaka, yun, lalaglagan na yung mga ano ng puno, dahon. Mahangin at maulan, parang bagyo rin dito ngayon. Basang-basa yung kalsada dahil maulan. Papunta tayo sa job site. Bali, bibili muna ako ng materials kasi magwa-wiring muna ako. Kakabit ako ng mga socket kasi yun ang gusto ng may-ari. Pauna muna niya yung mga socket. Bibili muna ako ng mga ng mga materials. Okay, papakita ko rin sa inyo mamaya. Mga ka-jobs, dito na tayo sa job site. Papakita ko sa inyo yung kung saan banda magkakabit tayo ng mga electrical outlet, magdadagdag kasi yun ang gusto ng may-ari. At ito siya yung lalagyan natin. Yan dyan, isa dyan, tapos dito para saksakan ng kanilang cordless na vacuum. Yan dyan, at saka doon lalagyan siya ng outlet din para sa lampshade daw nila. Kaya magsisimulan tayo. At ito pala yung mga materialis natin na gagamitin. Yan siya, socket, tapos yung pipe para sa labas, yung ano ng wire para sa insulation ng wire kasi sa labas natin padadaanin yung sa tabi ng side Tapos ito dito yung trunking, yan naman siya para malinis tingnan. Ilalagay sa loob yung lalagay sa loob yung wire niyan para malinis siyang tingnan. Okay. Bali yan po. May kurente na po siya. Yan. Yan. Bali, may kurente na po siya. So, okay na yung natin. Connection. Okay. Bali po, gagamitin natin siya para matesting natin kung may power talaga. Hello mga ka-jobs. Yan na yung resulta ng mga paggawa natin ng mga extension outlet o kaya socket outlet. Yan siya. Yan dyan. Yan, tapos na. At yan, pinag-aapan na natin lahat ng yan, counting touch up na lang yan siya ng maglalagay tayo ng caulking at saka touch up na pintura. Yan, para malinis siya tingnan. Yan. Bali tatlong nilagay natin pati doon yan. Yan, yan siya. Yan. Meron na rin siyang linya. Yan siya. Okay. Tsaka bukas siguro maglalagay na tayo ng naka-granite kasi malapit nang matuyo yung yung nilagay nating mortar cement. Tapos yung mga gilid pinatsak na natin para pagkabit ng stone cladding sa pantay siya. Yan. Inanan natin sa mga gilid. Yan. Dito yan. Inanan natin. Pinatsapan. Yan. Mga ka-jobs, hanggang dito lang muna tayo kasi gabi na at magsusundo rin ako sa aking
siguro ipagpatuloy na naman natin ito bukas ulit. Kasi naubos yung oras ko sa pagkabit ng mga ng mga sakit kasi ang hirap padaanin ng wire. Kasi kung kailangan palusutin natin na malinis yung pagkagawa na walang mga wire na nakalabas. Kaya nahirapan tayo. Kaya naubos yung oras natin pag wawiring at pagkabit ng mga natin. Okay, thank you for watching guys. Please like, subscribe and comment below. Bye bye. See you again tomorrow.